Hello guys! So for today's mini vlog, naisipan namin ni Daddy Nico na ipasyal si Rain sa SM Dagupan para makapag-enjoy naman dahil weekend and brown out nga naman ng 6 AM to 6 PM sa amin. Kaya yan, napag-desisyon na namin ni Daddy Nico after mag-church na pupunta kami ang SM Dagupan para paglaruin at pag-enjoyin si Rain. So ayan, nagpagas muna kami sa Centrum para may laman yung tricycle namin na gagamitin namin, and then pinahanginan ni Daddy Nico yung gulong para diretso na ang biyahe namin. So ayan guys, on the way na kami niyan. After namin mag-church, bumiyahe na rin kami guys, mga 12:30 siguro yan. So hindi pa kami nananghalian nun guys, bali doon na kami sa SM kakain. So ayan guys, sobrang init niya no, tirik na tirik yung araw kasi Sunday yan guys, so walang pasok. Kaya ayan, ayun pala yung park ng Bimalay guys, yan yung bayan ng Bimalay, Pangasinan. So ayan, yan yung Magic. So yan lang guys, dire-diretso lang. Init nung araw na yan guys. Tapos yan yung mag-ina, hi, love, peace. Tapos andyan na kami sa Dagupan guys. So shortcut ko lang yung video para mabilis. So ayan, andyan po yung De Venecia. Yan po yung shortcut papuntang SM Dagupan. So andyan na nga po kami guys. Tapos dumaan kami sa hypermarket kasi may daanan doon papunta sa mall. So ayan, nag-iikot-ikot na kami. Andyan na kami sa mall. Titingin kami ng kakainan namin dyan guys kasi gutom na kami. 1 PM na din yan nung nakarating kami sa Dagupan. So ayan, may batang nagsasayaw-sayaw na dahil masaya daw siya dahil pinasyal namin kasi Monday na naman may pasok. So ayan, masaya na naman si Ray na naipasyal namin siya. So nagtitingin kami nung time na yan ng aming kakainan kasi gutom na rin kami nun guys. Hindi pa kami nagla-lunch kasi maaga din kami nag-breakfast nun, siguro mga 7:30 kumain na kami kasi magcha-church nga kami. So ayan, gihintay lang kami, tinignan namin yung Jollibee kaso ang daming tao, may pila pa sa labas. So ayan guys, yan naman oh, ang dami. So tapos na kami kumain dyan guys. After namin kumain, nagpahinga lang konti, tapos dumiretso na rin kami sa Quantum. So ayan, ito na yung exciting part guys. Alam niyo naman pag andyan yung mga bata, oh, yan, talon-talon, jump. Ang daming tao nung araw na yan guys kasi nga malawakang brown out. 6 AM ba naman to 6 PM, so ang haba, kaya talaga namang pinasyal din ng mga tao yung mga anak nila para makapag-enjoy din kasi weekend nga naman. So ayan, slide lang si Rain, tuwang-tuwa siya kasi ngayon na naman siya nakapag-mall. Ilang buwan din siyang hindi nakapag-mall guys kasi yun nga, busy si Daddy Nico, tapos busy din siya sa pag-aaral niya. So ayan, daming bata nung araw na yan guys, so tuwang-tuwa sila. Alam nyo ba na hindi ko naranasan nung bata ko yung mga ganyan, yung pumunta sa mall, makapaglaro ng ganyan. So ayan guys, tignan nyo naman oh, daming bata niyan, nakakatuwa sila tignan. Tapos ayan na si Rain, tapos na siyang maglaro doon sa loob sa playground, kaya yan naman yung sinunod niya, drive siya. Tignan niyo yung score niya guys, hindi ko alam kung nanalo siya dyan kasi gusto niya daw mag-drive. Ayan, hindi ko naranasan talaga yan guys nung bata ako kasi ang hirap ng buhay noon. Actually hanggang ngayon mahirap pa din kasi ang mahal na ng mga bilihin. So ayan, sinamahan na siya ni Daddy Nico na maglaro kasi nahuhulog-hulog siya sa bangin. Ayan, after niya mag-drive, yan naman yung parang bomba. Gigil na gigil yarn. Gigil na gigil si Rain maglaro guys. Yun yun naman oh, hindi maipinta yung mukha niya sa tuwa kasi bibihira na siya makapasyal sa mall ngayon guys. Busy si Daddy Nico sa work, hindi nagtutugma yung day off niya sa weekend pag walang pasok si Rain. Kaya yung Sunday, napag-isipan namin ni Daddy Nico dahil nga brown out, wala silang ginagawa sa work. Ayan guys, may nakuha siyang ticket. So yun lang po guys, maraming salamat na po sa panonood.